So guys, ito na yung bread na slice ko na. Hindi siya ganoon kakapal guys, pero sabi ni Dylan yummy kasi na-try niya na ito before. So nag-request siya ulit. So this is welcome back to my channel. If you're new to my channel, please don't forget to subscribe and click the bell icon para lagi po kayo updated sa mga new uploads ko. Ayan, para wala po kayong ma-miss. So today guys, gagawa po ako ng low carb loaf bread. Ayan, nag-request si Dylan kasi last time gumawa po ako nito, nagustuhan niya yun. Yung palang yung bread na nagustuhan niya kasi picky si Dylan sa pagdating sa bread pag sobrang tigas ng bread ayaw niya. So yun, gagawa ako today. So ito po yung mga ingredients na kailangan ko. I need almond flour, 1 and 1/2 cups of almond flour. Ilalagay ko na rin yung mga yung mga measurement nito sa description. So I need baking powder, and then Himalayan salt, then cream of tartar. Siyempre, hindi pwede mawala ang aking eggs. Ayan ang eggs ko. Yan, 6 eggs. I need 6 eggs. And then, I also need butter. Ayan. So, you can also put stevia or ayan. So, wala akong stevia ngayon. Naubusan ako. So, optional lang naman yung stevia Pero isasama ko pa rin siya sa recipe. Ayun, so, kailangan din natin na siyempre ng mga mixing bowls kasi yung eggs, kailangan natin i-separate yung egg whites at saka egg yolk. Kailangan din natin ng mixer, hand mixer. Ayan, pwede rin kayong gumamit ng mamaya yung food processor para sa egg yolk. So, hindi na ako gagamit mixer nila. I also have cups here. Ayan, measuring cup and measuring spoon. So, egg white. Ito yung hinahanap natin, consistency, yung hindi siya nahuhulog sa bowl kapag tinaob mo. So, next natin yung So guys, ito na yung bread na slice ko na. Hindi siya ganoon kakapal guys, pero sabi ni Dylan yummy kasi na-try niya na ito before. So nag-request siya ulit. So this is. So guys, ito na siya yung bread. Yan, natikman ko na siya guys. So malambot naman siya, look. Diba? Hindi naman siya hard. Ang sarap siya. Lasang kasi more on egg siya Kaya, hindi siya, these breads are yummy. Look. Sarap. Sarap. Good siya. Egg. Pwede na. And then, Gusto na isang slice. Hindi lang siya. the bread has butter on it. Pwede na siya.